Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Sabi nila, kapag ex na talaga, dapat hindi na binabalikan pa dahil magdudulot lang ito ng another complication sa current relationship natin. Totoo po yan, no? Kapag ex na, wala nang balikan pa. Pero paano kung matuklasan mong hindi pa pala nakaka-move on ang partner mo sa past relationship niya? Mga kabisyo, narito ang ating Dear Love ngayon na kukurot sa ating mga puso na pinamagatang X. Nagustuhan mo naman ba yung pagkain, Missy? Oo naman. Palagi ako nandito dati. Talaga? Kaya pala alam mo na agad kung anong orderin. Oo. Favorite ko kasi tong pasta na to. Special to sa akin. Special? Paano naman? May kwento ba tungkol sa pasta na to? Lagi kasi naming in-order to ng ex ko dati. Si Jello. Okay. Sorry. No, it's okay. I get it. 5 years mo siyang ex, di ba? Natural lang na may memories ka sa kanya. Yeah. Salamat sa pag-intindi. Base sa kwento mo kanina, mukhang good guy naman si Jello. Maliban na lang sa part na nag-cheat sa sayo. Yep. Hindi ko nakita yun. Sa sobrang bait niya sa akin, hindi ko naisip na mag-cheat siya. Pero, nakita mo na ba ang future mo sa kanya noon? To be honest, yes. I thought so. Kasi kung hindi ka niya iniwan, baka itutuloy mo pa rin ang relationship niyo. Not totally. Pero I guess, ganun talaga kapag umiibig ka, 'di ba? Kahit gaano kasakit,
titiisin mo. Pero sa end, hindi niya ako pinili. Kaya ngayon, wala na siya sa buhay ko. Good to hear that. Malinaw na naka-move on ka na. Thank you, Ivan. Good night. Sobrang thoughtful mo. I really appreciate it. Of course. Gusto talaga kita, Missy. At this space, gusto ko ipakita kung ano pa ang kaya kong i-offer. Kapag naging tayo. We'll see. Dear love, ako nga pala si Ivan. Nililigawan ko si Missy. Nagkakilala kami sa dating app. Totoo na nabighani ako sa mga larawan niyang in-upload noon. Kaya nagdesisyon ako mag-swipe right. At hindi ako na-disappoint nang magkita kami sa personal. Mas maganda siya sa personal kaysa sa mga litrato. Isa pa, siya mismo ang tipo ko sa isang babae, mula sa pisikal hanggang sa ugali. Nang naging maayos ang samahan namin, nagpa siya kaming magkita at doon ko na rin napagdesisyon ng ligawan siya. May kaunting pag-aalangan lang ako tuwing nagkukwentuhan kami. Palagi niyang nababanggit ang ex niya. Kahit malinaw na nakamove on siya, hindi ko maiwasang mag-isip. Naintindihan ko naman. Hindi biro ang relasyon na kinalagyan niya. 5 taon ang inabot at nauwi lang sa panloloko. Kung tanging ako lang ang makakatulong para makalimot siya sa nakaraan, gagawin ko. Dahil gusto ko si Missy. Higit sa lahat, gusto ko siyang mapasaya at maparamdam na may bago siyang simula. Hindi nagtagal, sinagot na rin ako ni Missy. At parang bumuo ng bagong pag-asa sa akin ang bawat ngiti niya. Ano babe? May gusto ko pa bang puntahan na store? Actually, wala na, love. Love? Babe. Sorry. It's okay. So, saan mo naman gusto kumain? Sa Mr. Chicken na lang. Doon na naman? May alam mo namang favorite ko yun, di ba? Favorite ko yung chicken nila na. Garlic parmesan. Tapos drink na lemonade. Dahil yun palagi ang kinakain nyo ni Jello, di ba? Galit ka ba? No babe. Kabisado lang kita. Sige na nga. Sa iba na lang. Sige. Doon na tayo kumain. Baka hindi mo na naman ako pansinin ng 3 araw kung hindi kita napagbigyan. Yay! Love mo talaga ako, no? Oo naman. Mahal na mahal kita. Babe, pwede ba tayong dumaan dun sa favorite donut shop ko? Oo na babe. Alam ko na yan na ire-request mo. Pero hindi dahil dun kami palaging kumakain ni Jello, ah. Oo na babe. Hindi ko naman iniisip yun. Pero alam mo ba, may nakarating sa akin na chismis. Dun daw dinadala ni Jello yung bago niya. Kakainis eh. Alam niya naman na special yung lugar na yun. Tapos dadala niya dun yung kabit niya. Nako, wag niya lang subukang gawin sa bago niyang ginawa niya sa akin noon. Isa pa, ang balita ko. Alam mo ba, ang pangit-pangit ng pinalit niya sa akin. Wala sa kalingkingan ko. Hindi ko nga alam kung ano nagusto ni Jello dun. Eh kilala ko siya. Hindi pumapatol yun sa mga pangit. Ewan ko ba? Oh, bakit ang tahimik mo? Sobrang daldal mo eh. Mahal mo naman ako, diba? Oo nga. Tara na. Nagugutom na ako. Aaminin ko. Minsan, naririndi na talaga ang tenga ko. May along pagdududa rin na baka hindi pa siya tuluyang nakaka-move on sa ex niya. Pero pinipili ko maniwala. Dahil araw-araw niyang sinasabi na mahal niya ako. At ako naman ang kasama niya sa bawat sandali. Ramdam ko naman na masaya si Missy kapag magkasama kami. At hindi ako magsasawa na maghintay. Na dumating ang araw na hindi nasasagi sa isip niya si Jello. Na ang puso niya ay buong-buo na para sa akin.
Babe, check mo to. Parang bagay sa itong dress. Babe? Uy, bakit di mo ko pinapansin? May problema ba? Wala. Babe, I know you. Kapag may problema ka, 3 guhit yung kunot ng noo mo. Tell me. Huwag mo akong kausapin. Kung alam mo may problema, ikaw ang bahalang mag-isip. Eh paano ko malalaman? Hindi naman ako manghuhula. Naloloko mo ba ako, Ivan? Ha? What do you mean? Sabihin mo lang kung papunta na rin to sa lokohan para maghiwalay na tayo. Teka. Ano bang pinanggalingan ito? Ewan ko sa'yo. Nagmamaang-maangan ka pa. Ano nga kasi? Para kung may kasalanan ako, may papaliwanag ko. Buksan mo ang Instagram mo. Ngayon. Oh, ito na. Sino yung Miles, ha? Bakit nagka-followan kayo? Si Miles? Pinsan ko yan, babe. Pinsan? Eh, hindi mo nga nakukwento sa akin. Malayong pinsan. Ngayon lang kami nag-reconnect mula nung nag-migrate sila sa Canada. Sinungaling. Patayin nga ng picture niyo noon. Wala kaming picture together, babe. Kung meron man, baka nasa album sa bahay ng tita ko. Pero babe, totoo. Pinsan ko si Miles. Pinsan mo yan? Tignan mo yung pinsan mo. Hubadera. Imposibleng hindi mo pinagnanasaan yan. Ano bang sinasabi mo, babe? Hindi maganda yan. Ayan! Pinagtataasan mo na ako ng boses. Eh kasi naman, kung ano-anong iniisip mo. Oh, bakit ka umiiyak? Bakit feeling ko? Lolokohin mo lang din ako. Babe, hindi. Ano ka ba? Masisisi mo ba ako kung natatakot ako? Hindi ka pa naloloko. Hindi mo pa nararanasan na ipagpalit. Babe, hindi ko gagawin yun sa'yo. Tumahan ka na. Hindi ka dapat magduda sa akin. Paano kung kagaya ka rin ni Jello? Babe, hindi ako si Jello. Magkaibang tao kami. Sana bigyan mo naman ako ng pagkakataon na patunayan yun. I-unfollow mo yung Miles. Ha? Babe, pinsan ko si... I-unfollow mo sabi! Ito na. May isa pa akong gusto mangyari. Ano pa? Gusto ko, ako lang ang friend mo sa kahit anong social media. Ha? Eh babe, kailangan ko to sa trabaho. Yan lang ang patunay na kailangan ko, Ivan. Kung hindi mo kayang gawin yan, mabuti pang itigil na natin to. Kahit labag sa kalooban ko at minsan ay parang hindi na reasonable, sinunod ko si Missy para sa ikakapayapa niya. Kahit paminsan-minsan ay pakiramdam ko'y nasasakal ako. Pero ganun talaga, di ba? Gagawin mo ang lahat para sa mahal mo. Alam kong ang lahat ng ito ay bunga ng trauma mula sa nakaraang relasyon niya. Hindi ko siya pwedeng sisihin. Alam ko rin na ito ang pinasok ko. At gamit ang pagmamahal ko, naghihintay akong gumaling siya sa sugat na hindi ko ginawa. Pagkatapos ng ilang buong pagtitiis, nagbago si Missy. Hindi na siya selosa. At hindi na niya nababanggit ang ex niyang si Jello. Para bang nagbubunga na ang aking pagtitiis. At ramdam kong unti-unti, nagiging payapa ang aming relasyon. Pero kasabay ng pagbabago niya, umusbong ang aking pagdududa. Simula noong nabawasan ang kanyang pagiging praning, pakiramdam ko'y nabawasan din ang kanyang pakialam sa relasyon namin. May nagawa ba akong mali? Umabot sa puntong kahit ang simpleng pag-update sa isa't isa ay hindi na niya magawa. Dumalang ang aming usapan at sa bawat sandali, naiisip ko kung ang pagmamahal ko ba ay sapat pa para mapanatili ang init ng samahan namin. Ivan! Sino yun? Nasaan ka? Nasa bar ka ba? Ivan, may gusto akong sabihin sa'yo. Sino yun? Sagutin mo ako! Si Jello. Si Jello? Bakit mo siya kasama? Ano ba tumisi? Sorry, Ivan.
Bakit mo ako niloko? Ivan, hindi kita niloko. Minahal kita. Totoo yun. Pero marami akong narealize sa relasyon natin. Narealize ko na sa pag-ibig, dapat mahaba ang pasensya mo at marunong ka magpatawad. Anong ibig mo sabihin? Single na ulit si Jello. Kinausap niya ako. Humingi siya ng second chance. At narealize ko, kung mahal ko talaga siya, dapat matuto akong patawarin siya. Hindi ganyan ang ibig sabihin ng pagmamahal, Missy. Naririnig mo ba sarili mo? Makakahanap ka rin ng babaeng para sa'yo, Ivan. Missy. I'm sorry. Missy, sandali. Diba sinabi ko, gagawin kong lahat upang tayo pa rin sa huli. Biglang nalaman ko, may hinihintay ka lang palang bumalik. Sana sinabi mo, dahil di ko maisip ano bang nagawa kong mali. Sana sinabi mo, para di na umibig ang puso ko muli. Sana sinabi mo, para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo, hahayaan naman kita. Sana sinabi mo, para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo. Dear Love. Ang sakit maging rebound, no, Ivan? I mean, yun yung katotohanan ng kwento mo eh. At the end of the day, nagmahal ka lang. Valid naman yung naramdaman dito ni Missy. Pero wag natin itapon yung katotohanan na somehow ginamit ka niya. Ginamit ka niya at ginawa ka niyang waiting shed kasi naghihintay siya, umaasa pa rin siya na one day, babalikan siya ng ex niyang si Jello. Na nangyari nga. 'Di ba? At naiwan ka na nandyan. Pero Ivan, sa mga katulad mo, tandaan mo lagi na hindi ka talo. Lalong-lalo na kung naging honest ka sa nararamdaman mo at naging genuine ka sa nararamdaman mo. Kailanman hindi natatalo ang pusong laging totoong nagmamahal at totoong lumalaban. Ang totoong talo dito ay yung mga katulad ni Missy. Alam ko may mga pinagdadaanan, valid naman yung nararamdaman natin, no, na mga ganito. Pero hindi po dapat natin ito ginagawang rason para manakit, manggamit ng ibang tao. Tao po sila, hindi sila band-aid, hindi sila panakip butas lang. Totoo naman na somehow sa mga relationship natin, 'di ba, may mga napupulot tayong aral. At yun naman talaga yung goal every time we go into a relationship. Mapa-failed relationship man ito or successful man yung relationship na ito, may mapulot tayong aral. At ang dasal ko na lang sa'yo, Ivan, ay mahanap mo sana yung isang babae na mamahalin ka ng lubos, higit sa pagmamahal na kaya mong ibigay kay Missy. At sa mga katulad ni Missy, magsilbi sana itong paalala sa inyo na ang karma ay isang parcel. Anytime pwedeng kumatok yan sa inyo, lalong-lalo na sa mga pagkakataong hindi mo inaasahan. Totoo mga kabisyong, babaguhin tayo ng pag-ibig. Pero sana piliin natin na every time na binabago tayo ng pag-ibig, binabago tayo nito on a positive note. Mas ginagawa nila tayong, or mas ginagawa dapat nito tayong tao. Makakasama niyo po ako maya-maya, Konyo Bicolano. Ito po ang Dear Love. Sana lang akong umibig. Metro's #1 Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ko ba tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Sarap pa naman tayo. Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? then next question.
Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Di ba sabi ko sa'yo pumunta ka ng Batangas? Delayed daw po yung dating ng bus. Nasiraan daw kaya mamaya pang alas 9 ng gabi yung biyahe. Bakit bumalik ka pa? Sana dun ka nalang nagpalipas ng oras sa terminal. Ma, alas 7 pa lang po ng umaga. Ano naman pong gagawin ko sa terminal? Wala akong pake kung anong gagawin mo. Linisin mo yung terminal, bahala ka! Magpapahinga na po muna ako. Ha? Ernie? Kasama, kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Oy, good morning! Good morning po, Metro and Mega Manila at syempre Diyos Maray na Aldao sa gabos ng mga nakikinig sa atin na Bicolano like Super Legit and All at mga Batanggenya magandang umaga sa inyo. Tama ba? De, basta good morning sa bawat isa sa inyo mga kabisyo. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Kayo man ay nasa sasakyan, papunta ng school, office, wherever you are. At sa mga tsuper natin, ako, tutok lang po dahil maya-maya i-announce ko ang nanalo ng maswerteng 1,500 pesos. Ano daw? Maswerteng nanalo ng 1,500 sa ating Love Knows No Boundary. Ayan. Oy, shoutout ko lang po muna saglit lang ha. Shoutout kay Manong Lariel Reyes ng InDrive. Oy, Manong Lariel Reyes, ano na? Hindi ka pa dito pumupunta sa amin. Kunin mo na tong 1,500. Eto nga't dodoblehin ko na. Sige, bibigay ko to sa susunod na mananalo. Isa po siyang driver ng InDrive. Anyway mga kabisyo, ako paborito ko talaga ang mga tsuper dito like Super Legit and All dahil every time na sumasakay ako ng mga pampasaherong sasakyan man dyan, whatever it is, naka 90.7 talaga sila like Super Legit and All. Favorite ko kayo. Ako ba favorite nyo? Ha? Ako ba favorite nyo? Sinasabi ko sa inyo. Ay nako, alam nyo kabisyo, sanay na ako dyan na hindi maging favorite. Oo, hindi totoo. Ako nga na 5 kaming magkakapatid kahit bunso ako. Nasanay na po ako na hindi ako favorite ng aking tatay. Oo, nasabi ko yan sa latest na content ng Love Radio Manila sa YouTube. Nasabi ko po yan na sanay na ako na hindi ako favorite ng tatay ko dahil gusto niya magkaroon ng abogadong anak, ayoko. Naging abogagi pare ako.
Gusto niya magkaroon ng doktor na anak. Ayoko rin, hindi ko rin po kaya. Ayan, naging manghihilot po ako. Hindi, 'di ba? May mga dreams kasi yung tatay ko na hindi ko naman kayang ma-achieve talaga and all. At natanggap ko na nakita niya yun sa kuya ko at sa ate ko. And that's okay. Ibig sabihin lang nun para sa akin ha. It doesn't mean na hindi ako favorite ng tatay ko hindi na niya ako mahal. Ay, hindi ako pumayag. Kapag hindi ka favorite, katulad ni Konyo Bicolano, ay wag kang makontento doon. Patunayan mo ngayon na dapat favorite ka rin nila. Na dapat favorite ka rin nila, na deserve mo yung seat na yan. O, diba? Wag kang yung natatalo, yung parang mga teleserye, yung parang mga bida nagpapaapi. Ay, wag ganon. 2026 na mga kabisyo. Dapat kung hindi ka favorite, ay hindi pwede, pilitin mo yung mga taong may hindi sa'yo favorite na favorite ka rin nila. Diba? Ayusin mo yung ginagawa mo para one day, ikaw naman yung maging favorite nila. Siya mga kabisyo, favorite yan. Usapang favorite ang ating pagdadramahan ngayong araw. Kaya naman sa aking pagbabalik po, subaybayan po natin at hintayin natin ang kabuuan ng ating drama. Ayan, sa aking pagbabalik na yan. Kaya for now mga kabisyo, hintayin lang muna natin yan. Hatid ko sa inyo ang magagandang musika habang tayo ay naghihintay. Kasama nyo pa rin po Konyo Bicolano para sa paboritohan Giorno Dear Love. Susunod na mga kabisyo ang kabuuan ng ating drama. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Huwag patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may naman. wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2?
How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Parang deserve. So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na namin si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry!
plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi, yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. Lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagod. Oo, tsaka exagge talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Okay na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay, guys! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa
ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah?
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim, pata. Kabisyo, paano kung bata ka pa lang, natutunan mo nang hindi ikaw ang pinipili, hindi ikaw ang inuuna, hindi ikaw ang hinahanap at hindi ikaw ang pinapahalagahan. Kaya habang lumalaki ka, ginawa mong misyon ang mahalin ang lahat ng tao sa paligid mo. Ibinigay mo ang oras mo, yung lakas mo at pati kaligayahan mo para lang mapasaya silang lahat. Pero may isang bagay na hindi mo na kayang ibigay ng buo at yun ang puso mo. Dahil alam mo ang pakiramdam ng hindi mahalaga, alam mo ang sakit ng maiwan at makalimutan. Kaya kahit gaano ka kabuti sa iba, may parte ng puso mong nananatiling sugatan at takot. Ang
ang masakit, buong buhay mong hinanap ang pagmamahal na kusa mong ibinigay sa iba, pero bihira mong matagpuan para sa sarili mo. Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Gulatan. Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Ah, tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, di mo gawa alis. Yay! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. Ay, sisitin mo pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Ano yung dalawa? Sige lang. Dalawang ka. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas
Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang sa Latin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na pa nun, eh. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura rin. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po. Napapakinggan at ngayon ay napapanood ng live exclusive sa YouTube channel ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. Kabisyo, matatawag pa rin ba silang pamilya kung sila ang unang nang aapi sa'yo? Kape nga. Ate naman, para ko nasa restaurant to. Ang aga-aga, wag mong sirain ang araw ko, ha? Kaya mo naman magtimpla, di ba? Eh, ikaw nga ang inuutosan ko. Di bali sana kung putol ang mga kamay mo eh. So ano? Gusto mo ipaputol ko muna yung mga kamay ko para timplahan mo ako ng kape? Ganun na nga, ate. Aray! Kulang pa ba yan? Oh, napala mo. Ma, bakit niyo naman po ako tinulak? Nagtatanong ka pa? Kung sagot-sagutin mo yung ate mo, wala ka talagang modo. Kanina pa nga yan, ma. Kakagising ko lang, ang bastos na. Ma naman kasi. Nakikita niya naman na naglilinis ako tapos ako pa yung pinagtitimpla ng kape niya. Umaangal ka. Umaangal ka na. Baka gusto mong palayasin kita dito. Mabuti pa nga, ma. Wala namang pakinabang yan. Tama ka, ate. Kaya sana tamaan ng kidlat ang mga walang pakinabang sa bahay na to. Napakawalang niya mo, talagang buwisit ka. Hampasin mo nga siya ng walis, ma. Ma naman, bakit kayo nagagalit? Hindi naman kayong sinasabi ko. Sabi ko po, yung mga walang pakinabang ang tamaan ng kidlat. Sasampalin ko na talaga yung bibig mo. Pasalamat ka at kakamanicure ko lang, kundi. Magtimpla ka na nga ng kape. Buwisit ka talaga sa buhay namin eh. Okay po, ate. Pakituloy na lang tong pagwawalis para makapagtimpla ako ng kape. Bilisan mo, ah! Ay! Lintik ka talagang palamunin ka? Bakit mo inabot sa akin tong walis? Aray, ate! Pasalamat ka, hindi ko hinampas tong walis sa ulo mo. Hoy, bakit mo sinisigawan ng ate mo? Bastos ka talaga. Pinag-aaral ka naman pero wala kang pinag-aralan. Palibhasa kasi ugaling kanal. Kung ako kanal, ikaw esterong puno ng basura. Anong sinasabi mo? Sabi ko po, may creamer po ba yung kape o wala? Ako, wala. Hindi mo pa din memorize yung gusto ko? Oo nga pala. May halong insecticide. Anong sabi mo? Insecticide? Sabi ko kung may biskwit ba sa side. Natural! Bilisan mo! Opo. Kasi, yun pa rin po yung dasal ko sa inyo. Na sana po magkaroon ako ng konting pera para makaalis dito at makabukod. Gusto ko nang mabuhay ng malayo kila mama at ate. Maraming salamat po. Amen. Kano na ba na yung ipon ko? 1, 2, 3, 4, 10, 20, 40, 60, 460 pesos? Saan kung dadalhin ito? Kundi pa ako nakakapulot ng mga baril sa kali at nababayaran sa pagsabay sa pagtapon ng basura ng kapitbahay, di pa ako makakaipon ng 460 pesos. 500 na pala dapat to. Kaso nagpa-load ako ng 40 pesos. Itong cellphone na lang kasi ang libangan ko. Ay, para akong tanga. Kinakausap ko na naman yung sarili ko. Ganito naman lagi. Ayaw naman kasi akong kausap ni mama at ate. Sabagay, di ko rin naman sila gustong kausap. Teka, ano tong profile na to? Uy, gwapo ah. At naghahanap ng makakausap? Bakit kayo? Wala namang mawawala. Message ko nga. Hello. Ayan, nasend ko na. Magre-reply kaya to? Ah! Wala, nag-reply nga! Hello?
Si Ernie to, tagasan ka? Nakasagot agad siya? Bilis ah. Nagdududa tuloy ako. Baka scammer to. Nag-message ulit? Atata? Can I call you? Eh, nakakatakot naman to. Tatawag na. Bored ka ba masyado, kuya? Ay, pero sabi ko nga, wala namang mawawala sa akin. Sure. Bigla naman ako natakot dito. Bahala na nga. Hello? Hello. Hi. Palabiro ka pala. Ha? Hindi naman. Magpapakilala na lang uli ako. Ako si Ernie, 27 years old. Nandito ako ngayon sa Dubai. Nagtatrabaho ako sa isang hotel dito. Okay. Hello? Ha? Hello? Okay ka lang? Bakit parang natatakot ka? Huwag ka matakot sa akin. Di ako masamang tao. Naghahanap lang ako ng kausap. Naghahanap ka ng magiging girlfriend sa social media? Ha? Hindi naman. Makakausap lang. Sabi ko kung sinong unang sasagot sa post ko, kakausapin ko. Lalaki man o babae. Ay, sorry Masama ang inisip ko. Well, medyo tama ka rin naman. Wala akong girlfriend. Kung may darating man, bakit hindi? Pero ayoko naman sa social media mag-announce na naghahanap ako ng GF. Baka magmukha naman akong desperado. Ay, sorry. Badyo ka ata yung sinabi ko. Ha? Hindi naman. Napaisip lang ako. Anong inisip mo? Ikaw? Ako? Sorry, hindi. Ang ibig kong sabihin, napaisip ako sa sinabi mo. Ano dun? Yung mukhang desperado pag naghanap lang makakarelasyon sa social media. Sorry wala akong masamang ibig sabihin dun. Ayos lang, ano ka ba? Buti nga nasabi mo, kung hindi. Kung hindi ano? Kung hindi, nag-post na ako ng looking for boyfriend. Ay, sorry. Bakit? Naghahanap ka ba talaga? Hindi ko nga alam eh. Gusto ko lang makaalis dito sa amin kaya siguro naisip ko yun. Aalis ka sa inyo? Bakit? Ay, sorry. Masyado yatang personal yung tanong ko. Ayos lang. Pasensya ka na. Hindi pa ako kampanteng magkwento bilang kakakilala ko pa lang sa'yo. Naintindihan ko. Salamat. May gusto sana akong itanong. Ano yun? Pwede ba tayo mag-video call? Ha? Kasi... Ay, ayos lang. Kung hindi ka komportable, okay lang. Ayos na rin tong boses lang. Salamat sa pag-iintindi Sige, nandyan na ate yung mama at ate ko. Usap na lang tayo ulit. Message kita pag wala akong ginagawa. Bye. Sandali. Naibaba ko agad yung tawag nang hindi na nagpakilala kay Ernie. Masarap siya kausap. Nakakaintindi siya at hindi arogante. Sa profile ko kasi ang pangalan ko, Miss Mystery. Tapos yung picture ko, maskara na pang ball. Ayoko kasing malaman nila mama na may social media ako. Di rin ako sigurado kung magkakausap pa kami ulit ni Ernie. Pero nasundan pa yun ng maraming beses. Niligawan niya ako kahit hindi pa kami nagve-video call. Sinagot ko siya. Masaya naman ako kahit di ako sigurado sa nangyayari. Sabi niya uuwi na siya ng Pilipinas at gusto niyang magkita na kami. Hoy! Ay, mangkukulam! Ano sabi mo? Bakit ka kasi nanggugulat? Bakit ka nagugulat? May tinatago ka, no? Wala! Ano namang itatago ko? Bakit kilig na kilig ka? Bakit ka ba pumapasok na lang dito sa kwarto ko nang hindi ko makatok? Baka nakakalimutan mo na pag-aari ni mama tong bahay at mapapasakin to. Ibig sabihin, nakikitira ka lang at sakop ng pag-aari ko ang kwarto mo. Daming sinabi. Ano bang binubulong-bulong mo dyan? Susungal-ngalin ko na yung bibig mo eh. Papasok ka dito para awayin lang ako? Kaya ako nandito kasi itatanong ko kung nasaan na yung pinalabhan at pinaplansya ko sa yung damit ko. Malamang nasa aparador nyo na po, mahal na rin Aba? Hoy, wag mo akong sinasarcastic ha. Nandun na nga sa aparador mo. Okay na? Pwede ka nang lumabas. Lalabas ako kung kailan ko gusto. Ano namang gagawin mo dito? Anong bagong gamit mo? Ano naman ang ibang bibili ko ng bagong gamit ko? Malay ko kung may gamit ako dito. Ano? Ang labo mo kausap. Paano ko magkakaroon ng gamit dito sa kwarto ko? Tawag ka ni mama sa labas. Ngayon naman tawag ako ni mama. Bilisan mo, mainit yung ulo nun. Bilisan mo na! Naku, lagot! Buti naiwan niya tong cellphone niya. Ano kayang binabasa niya kanina at tuwang-tuwa ang loka? Hay, ganda ko. Ilang araw na lang uuwi na ako at magkikita na tayo.
Sa wakas makikita ko na din ang itsura mo. Aha! Kailangan malaman ni Mama to. Ma! Ma! Ano ba? Makasigaw ka parang mansyon tong bahay natin sa laki. Ano ba yon? May nalaman kasi ako. Si Carlota lumalandi na. May boyfriend na. Ano? Ma! Ano ba? Bakit mo sinalaksak yung kamay mo sa bibig ko? Huwag kang maingay, Ma. May naisip kasi ako. Ano na naman yan? Binasa ko tong mga message sa kanya nung lalaki na si... Sino nga ito? Ito, Ma, si Ernie. Hindi pa sila nagkikita. Pag uwi niya raw galing Dubai, dapat magkita sila ni Carlota. Oh, kaya nga sasabunutan ko na yung malanding yon. Wait, Ma. Makinig ka muna kasi. Base sa usapan nila, pag uwi ng lalaki dito sa Pinas, kukunin na raw si Carlota, Ma. Yayamanin tong lalaki at may itsura. Kaya nga sasabunutan ko na si Carlota. May sampal pang kasama. Wag, Ma. Mas magandang parusa ang naisip ko. Kanina ka patalak ng talak dyan. Ano ba yung planong sinasabi mo? Hindi pa niya nakikita si Carlota. Kaya ako ang magpapanggap na si Carlota. Para ako ang pakasalan niya at mapasa sa akin yung kayamanan niya. Ang talino mo talaga, anak. Pero paano natin gagawin yun? Sa isang araw, uutusan mo si Carlota na umuwi kila Lola sa Batangas. Kunyari may ipapakuha ka. Kahit ano, basta dapat umalis siya, Ma. Para ako yung makikipagkita kay Ernie. Mana ka talaga sa akin, no? Sige, gagawin natin yan. Itong cellphone niya, kunyari kukumpiskahin mo. Kasi nahuhuli mo siyang hindi nagtatrabaho at puro cellphone na lang. Para ako na ang makausap ni Ernie. Iba ka, anak. Sige, isa sa katuparan natin yan. Itinuloy nila mama at ate ang plano nila. Si ate, kahit hindi kilala si Ernie, handang magpakasal nang malaman niyang may kaya sa buhay si Ernie. Habang ako naman ay pilit pinauuwi ni nanay sa Batangas. Hindi ko alam kung ano idadahilan ko para wag lang akong paalisin. Hindi ko masabi ang totoo na darating ang lalaking hindi ko pa man nakikita. Minahal ko na. Madaling araw pa lang pinaalis na nila ako sa bahay. Yung punta ko sa Batangas yung mismong araw ng uwi ni Ernie. Sa bus station, iyak ako ng iyak. Tao po! Anong nangyari? Naku, emotional yung anak ko kasi sabik na siyang makita ka ng personal. Totoo yun. Kailan niyo ba balak magpakasal? Kasal? Oo naman. Ay, itong si Ernie, papatagalin pa ba natin? Oo nga. Doon din naman ang tuloy nun. Pero akala ko ba, Carlota, sabi mo, pag-usapan muna natin pag nagkita na tayo ng harapan. Kung sigurado ba tayo o hindi. Ha? Ay, oo nga. Pero sigurado na ako sa'yo eh. Oh, may mga nakausap na ako sa City Hall. City Hall? Gusto mo ba simbahan na agad? Pwede rin naman. Close naman kami ng pari dito sa amin kasi palasimba ako. Sandali po, medyo nagugulat lang po ako sa bilis na mga nangyayari. Pasensya ka na ha. Pero mahal naman natin ang isa't isa, di ba? Kaya tara na, wag na tayo magsayang ng oras. Ma! Ay! Hala! Bakit po? Wala. Sige, mag-usap lang kayo dyan at sisilipin ko lang kung sino ang nasa labas. Ma, bakit kayo lumabas ng bahay? Bakit di tayo pumasok sa loob? Bakit ka ba nandito? Di ba sabi ko sa'yo pumunta ka ng Batangas? Delayed daw po yung dating ng bus. Nasiraan daw kaya mamaya pang alas 9 ng gabi yung biyahe. Bakit bumalik ka pa? Sana dun ka nalang nagpalipas ng oras sa terminal. Ma, alas 7 pa lang po ng umaga. Alas 9 pa ng gabi yung biyahe. Ano naman pong gagawin ko sa terminal? Wala akong pake kung anong gagawin mo. Linisin mo yung terminal. Bahala ka. Magpapahinga na po muna ako. Ha? Ernie? Sandali. Pamilyar sa akin yung boses mo. Ganyan ang boses ni Carlota eh. Kasi ako si Carlota. Ano? Sino to? Huwag kang makinig dyan. Baliw yan eh. Ako si Carlota. Yan ang sinasabi kong ate ko. At siya naman yung nanay ko. Ibig sabihin, ito si Karen? At yan si Aling Josie? Niloko niyo ako? Hindi ka namin niloloko. Inililigtas ka lang namin sa kamay ng babaeng yan. Wala kang mapapala sa kanya. High school nga lang tinapos niyan. Alam ko. Matagal na kaming nag-uusap. Kaya naikwento na niya sa akin lahat ng tungkol sa kanya. Yun nga ang dahilan kung bakit ko siya minahal eh. Minahal? Ay, tigilan niyo nga ako sa ilusyon niyo. Hindi po kami nag-iilusyon.
Hindi niyo po alam ang definisyon nun kasi di naman kayo marunong magmahal. Anong sabi mo? Huwag niyo siyang saktan! Carlota, handa ka na bang sumama sa akin? Mas makikipagsapat. Dear love, sumama ako kay Ernie. Hindi na ako natakot kasi napagod na ako sa trato sa akin sa bahay. Sa awa ng Diyos, hindi ako nagkamali sa desisyon ko. 3 taon na kami ni Ernie at binigyan niya ako ng magandang buhay. Meron kaming 2 anak. Wala na akong balita kina mama. Pero huling narinig ko ay naibenta nilang bahay namin dahil sa mga pagkakautang ni Ate Karen. Nakulong din pala si ate ng 6 na buwan. Hindi ako masamang tao, pero ayoko na silang isipin. Kasi ngayon ko palang nararanasan maging tao sa piling ng pamilya ko. Mga kabisyo, hindi lahat ng pamilya ay marunong magmahal ng tama. Minsan, mas matatagpuan pa natin ang tunay na pagmamahal at pagpapahalaga sa mga taong hindi naman natin kadugo katulad ni Ernie. Walang taong dapat manatili sa lugar kung saan palagi kang sinasaktan at minamaliit, kahit pa sa piling ng tinatawag mong pamilya. Alam mo, kabisyo, katulad ni Carlota, regardless kung saang pamilya ka nanggaling, lalo na kung nanggaling ka sa isang pamilyang hindi ka man lang inaaruga, hindi ka minamahal o hindi ka nirerespeto, hindi ibig sabihin nun wala ka ng karapatang mahalin. Dahil kung minsan, tahimik na ibinibigay ng Diyos ang mga panalangin nating mahalin din tayo sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga taong bibigyan tayo ng legit na pagmamahal. And most of the time, hindi pa natin sila kadugo. Lagi nating tatandaan, mga kabisyo, hindi mo kailangang manatili sa lugar na unti-unting sumisira sa'yo. Tandaan na ang tunay na pagmamahal ay hindi dapat nananakit. Dapat ito nag-aaruga, umiintindi at tumutulong sa iyong buuin muli ang sarili mong halaga. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nandyan po si Mark Doyodora, nandyan din si Tunet Luwalhati, si Yi Rosales Aliejo at si Aurora Kagape. Maraming salamat sa pagtutok. Alexander Hidalgo also at si Swirly mula sa ating Black App. Maraming salamat sa pagtutok. At balik tayo sa usapan natin ngayon kay sa ating Dear Love. Deserve mo yan. Alam mo, kabisyo, ako family-oriented person ako, kaya nalulungkot ako na may mga pamilya tayong tinatawag na hindi marunong mag-aruga, na hindi marunong magmahal at hindi marunong magrespeto. I think, mga kabisyo, napapanahon yung ganitong klaseng kwento dahil dito natin makikita kung sino tayo or kung saan nanggaling yung behavior natin towards society. Nauunawaan ko po na ang isang tao, meron siyang specific behavior, hindi lang naman pamilya yung nag-contribute sa kanya, kundi, as a whole, society as a whole. Nandyan yung paaralan niya, nandyan yung mga kapitbahay niya, kaibigan niya and all. But lagi nating tatandaan, mga kabisyo, no, na sa pamilya, yan yung mga unang taong magbibigay sa atin ng kung ano ang tama at kung ano ang mali. At kung katulad ka ni Josie, na tinatawag nating nanay na ilaw ng tahanan, tapos ganyan yung pag-uugali mo, I wonder, anong klaseng anak yung pwede mong maibigay or maibigay sa society natin.
But again, mga kabisyo, ako talagang malakas yung paniniwala ko na although iba-iba po tayo ng circumstances na pinanggalingan, iba-iba po tayo ng pamilya na pinanggalingan. Katulad nitong si Carlota ay unfortunately nanggaling sa isang toxic na pamilya. Gigigil ako kay Josie. 'Di ba? We always have a choice. Maging katulad ba tayo ni Josie o be a person that would break the cycle? I hope mga kabisyo, kapag binigyan ka ng option na ganyan, piliin mo na maging katulad ka ni Carlota. Na kind pa rin. Na hindi ka na magiging katulad ni Josie. Dahil alam mo yung pakiramdam na hindi maging paborito, alam mo yung pakiramdam na hindi ka paborito, na hindi ka binibigyan ng malasakit pagmamahal at konting respeto man lang. Be someone na sasabihin mo sa sarili mo, ayoko na maging ganon. Gusto ko iparamdam sa'yo yung pagmamahal na minsan kong nilimos sa tinatawag kong pamilya. Because mga kabisyo, kapag nagawa po natin yan, despite of all the things that happened to us, na nagbigay sa atin ng sugat, pain, masasabi mong sumakses ka talaga. Diba? Because love should be something that transforms you on a positive way. Sabi ni Dice, pati yung ate nakakagigil din eh. Eh paano? Tinotolerate, kinukonsinti ni Josie. 'Di ba? Imbis na siya yung maging kakampi, naging worst pa. Totoo po yan. Kasi kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kapag sinabing kapamilya, ibang network pala yun. Pero pag sinabing sorry. Kabisyo po pala ako. Sorry. Pag sinabi kasing pamilya, wala tuloy ako. Pag sinabing pamilya, sila yung mga tao na unang susuporta sa'yo. Sila dapat yung pinanggagalingan ng pagmamahal. 'Di ba? Meron nga tayong joke eh. 'Di ba? Yung parang, ang gwapo ko. Oh, talaga? Sinong may sabi? Mama ko. Kasi sila dapat yung unang makakakita sa ganda na meron ka. Sa strength na meron ka. Ang totoong pamilya, hindi nila imamagnify yung weaknesses, 'di ba, na meron ka, yung kahinaan na meron ka. Rather, magiging katuwang mo sila para mapunan kung ano yung kulang sa'yo na tinatawag nating weakness. 'Di ba? Sila yung sumusuporta sa'yo, pero kabisyo kung ang pamilya mo ay nagiging dahilan para maging marupok ka, mawala yung confidence mo, mawala yung respeto mo sa sarili mo, kailangan mo nang umalis dyan, kabisyo. O, tapos ano sasabihin ng pamilya? Wala kang what? Help me out, online world. Pag umalis ka sa pamilya mo, sa nanay, sa tatay mo dahil toxic sila, anong sasabihin nila? Wala kang utang. Wala kang utang na loob. Tama, 'di ba? Wala kang utang na loob. No? Pero mga kabis, tama, Maria. But let me read this one to all of you, no? Na laging ginagawang utang na loob yung ganyan. Let me read this to you. Don't use a person's utang na loob to take advantage of their inability to say no. Just because someone is grateful for the help you once gave them doesn't mean they owe you unlimited access to their time, energy, or kindness. A favor given with a good heart should never be used as a lifelong reminder of what someone owes you. Helping someone should never become a reason to control them. No. I may question si Boyet. Ano yun? Paano mo masasabing bayad na ang utang na loob? Ay, sa pamilya? Sa pamilya ba ito? Okay, sa pamilya. Alam mo mga kabisyo, kung totoong pamilya yan, never dapat nagbibilangan.
yun ang totoong pamilya. Ibig sabihin nito, never dapat nagbibilangan, lalong-lalo na kapag ibinigay sa'yo, inalagaan ka ng pamilya mo, it shouldn't be an utang. Sa aking palagay, ang pamilya ay isang unit ng society na dapat hindi nagbabayaran. Para sa akin po ito. And kapag tinatanong na natin, nanggaling na sa mga magulang natin na or magulang natin or pamilya natin na kailan mo babayaran or kailan mo masasabing na bayaran mo na yung utang na loob mo sa akin or kailan mo babayaran yung mga maibabalik yung pag-aalaga ko sa iyo. In other words, yung utang na loob. I think mga kabisyo, ito yung dapat nating inaalis. Dahil kailanman dapat yung utang na loob, hindi po natin ginagamit itong instrumento na para singilin. Lalong-lalo na yung pamilya natin. Diba? So, yun yung ano ko, yun yung stand ko doon, Boyet, na ako as a family-oriented person, never dapat binabayaran yung pag-aaruga na meron ka because nawawala ng saysay yung tinatawag nating unconditional love. 'Di ba kapag unconditional po yan, ano naman yan, wala yan halaga. 'Di ba? Loving until it hurts. Although on the other perspective, utang na loob, nandyan yan, parte na din yan ng, I would say, kultura, tradisyon nating mga Pilipino. Alam mo yon, yung hindi mo naman dapat ibigay yon. Halimbawa, binigay ko sa'yo pag-aalaga, dapat ibigay ko rin yung pag-aalaga sa'yo or you expect something that is also the same kung ano yung ibinigay mo sa akin. Sa tingin ko, mga kabisyo, yung pagbabayad ng utang na loob na yan, it really varies also. But most of the time, kung sa pamilya natin ito pag-uusapan, hindi dapat siya bayaran. Hindi dapat siya binabayaran. Okay na po ba yun, Boyet? I think, Boyet, kapag sinusumbat na nila sa'yo. Love that. Love that. Sa mga hindi nakarinig na yun, sabi sa atin ni Boyet, bayad ka na kapag, one more, Boyet, one more. Bayad na siya kapag sinusumbat na sa'yo. Tama. Kapag isinusumbat na sa'yo yun. Oh, tama. Kaso wala nang nagsusumbat sa akin. Wala na siya eh. Tama. Alexander Hidalgo, nagsiswimming ka na? Sabi ni Dice dito sa Black App, nasa iyo na yan kung gusto mong tumulong na hindi nila hinihingi. Totoo po yan. Totoo yan. Kaya nga ang pagmamahal, 'di ba? Pag pinag-uusapan kasi natin ng pagmamahal, hindi yan hindi yan yung sabihan lang ng I love you, hindi lang yan yung sabihan ng I miss you. It should be something na unexplainable, na parang yung ibang tao sasabihin nila, ba't ka tumutulong sa mga yan? 'Di ba? Ba't mo pa rin sila tinutulungan? Hindi mo sila sinisingil, hindi mo sila sinusumbatan or whatever. Yun yung definition mo ng pagmamahal eh. 'Di ba? Yun yung definition mo ng love for them. Dati nga parang, di ba nagkaroon ng discussion na parang about sa family? Ano nga yan? Nagkaroon yun ng online discussion about sa forgot the term. Damn. Wait. I forgot the term. Oh yeah, but may term siya. Oo, si Carlos Yulo. Oo, yun. Medyo nakakaano din yun. Nakaka-trigger somehow. But it really opens different perspectives ng, ng ganong klaseng usapan sa pamilya natin. Ako hindi po ako magmamalinis dito sa pamilya namin. Kaya nga hindi ko sila ini-encourage na manood sa akin dito. May mga ganun pa rin. May mga ganun pa rin na usapan na pinag-aral kita, dapat magbigay ka sa akin. Pinag-aral kita, dapat ito yung ibigay mo rin sa akin. May mga ganun pa rin po sa akin, ha? But I think, mga kabisyo, totoo naman yung sinabi ni Dice, nasa sayo na yan eh. Pero the fact na sinisingil mo na yun, parang 'di ba obligasyon mo 'yun? 'Di ba responsibilidad mo 'yun bilang ikaw yung nag-anak diyan?
Diba? Hindi naman natatapos yun eh, yung obligasyon mo bilang magulang sa pag-anak lang sa kanya. Di ba kailangan pag-aralin mo talaga siya? And it shouldn't be an utang for them. Diba? Sabi naman, ang perspective naman ni Aurora Kagape dito, it's better to give than to receive. Oo. Though, iba-iba tayo ng perspective dyan, no? Iba-iba tayo ng perspective dyan. Kung ako yung tatanungin mo, lagi pa rin ako naniniwala na kapag mabuti kang tao, lalong-lalo na sa mga, sa pamilya mo, sa mga magulang mo, bibiyayaan at bibiyayaan ka pa rin. Babalik at babalik yan sa'yo. Kapag hindi ka madamot sa pamilya mo, hindi rin magiging madamot yung tadhana sa'yo. Although, kung may pamilya mo, toxic na, naku, nanggigigil ako dito, ipakulong mo na yan. Pag-usapan na yan. Ipakulong mo na yan. Kaya sana kung ako ay magpapamilya, sana siya na. Anyway, mga kabisyo, ako ay exit na muna. Ipagpatuloy natin ang ating usapan nito. Napakaganda sa radyo. Sugod na po sa 90.7 Love Radio Manila. Maraming salamat, kabisyo. I love you. Salamat. Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang? Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan naman. God! Ay, di mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to? Malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka...
Ma'am, baka ma-child abuse ako dito. Ma-child ba? Mukhang makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapain mo. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. O sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Alaman-laman ko, hindi voter. Diba? Dami mong reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya. Okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko sa pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, Yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. malalaman sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na eh, correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Oo, yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. na, oo, May correct. budget sa- Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. If you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil nagawa. hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang at debut to hindi 42 wishes for 18. 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat san. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hit na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie.
Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? then next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan.
Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man
yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang pera kung ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Sa Love Radio. Di ba sabi ko sa'yo pumunta ka ng Batangas? Delayed daw po yung dating ng bus. Nasiraan daw kaya mamaya pang alas 9 ng gabi yung biyahe. Bakit bumalik ka pa? Sana dun ka na lang nagpalipas ng oras sa terminal. Ma, alas 7 pa lang po ng umaga. Ano naman pong gagawin ko sa terminal? Wala akong pake kung anong gagawin mo. Linisin mo yung terminal, bahala ka. Magpapahinga na po muna ako. Ha? Ernie? Kapiling kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Woo!
Grabe mga kabisyo, ang daming na-trigger sa ating kwento. Kahit ako trigger talaga sa ating kwento ngayon. Nako, pamilya nga bang maituturing kapag, or pamilya pa bang maitatawag? Yung mga taong inaasahan mo unang magmamahal, susuporta sa'yo, magbibuild ng confidence mo. Pero, ang ginagawa pa sila pa yung mga unang taong nanlalait sa'yo. Oo, sila pa yung nagiging dahilan kung bakit ang rupok-rupok ng confidence mo ngayon. Ang stand ko dyan, kabisyo, nako, ang pamilya hindi po yan nasusukat sa dugo-dugo lang. Ang pamilya, kapag pamilya yung pinag-uusapan natin, I think isa sa mga pinakamalalim na sukatan nito ay yung tinatawag nating malasakit at unconditional love. Kung naibibigay ba ito sa'yo like super legit and all. Kasi masakit man pong pakinggan kung minsan, no, ang pamilya, no, na dapat na nagmamahal sa atin, nagbibigay sa atin ng malasakit at tinatawag na unconditional love, kung minsan nakukuha natin at nararamdaman pa natin hindi sa mga kamag-anak o kadugo natin, kung minsan sa ibang tao pa. At yan nga yung ipinaalala sa atin ng Dear Love ngayon, na minsan ang pamilya nabubuo rin hindi lang sa tinatawag nating tahanan. O, 'di ba? Minsan nabubuo yan sa labas ng tahanan. And alam nyo mga kabisyo, isa sa mga importanteng key takeaway na nakuha ko talaga sa Dear Love natin ngayon kay Carlota is that posibleng totoo po talaga, hindi tayo pare-parehan ng pamilyang pinanggalingan. Yung iba sa atin dito malamang nanggaling sa isang toxic na pamilya. Diba? Kaya sila lumayo. Hindi naman natin sila masisisi. Pero regardless of our circumstances, mga kabisyo, kung saan ka man ang galing na pamilya, lagi ko tong pinapaalala sa bawat isa sa atin na we always have an option. Unang option po, maging katulad ka nung pamilyang pinanggalingan mo. Maging toxic ka rin. Pwede mong iparamdam sa binubuo mong pamilya yung sakit na naramdaman mo. Or, di naman kaya, another option, be that game changer. Yan. Ikaw yung tipo ng tao na magbe-break nung cycle na yan. Kung galing ka sa isang toxic na pamilya, pwede mong sabihin na, ay, sorry ka, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic sa akin. Hindi ko na ipaparamdam sa pamilya ko, sa binubuo kong pamilya, yung katoksika na naramdaman ko noon. Sa pamilya kong tinatawag noon, 'di ba? You always have a choice. Pero mga kabisyo, bilang inyong uragong broski like super legit and all, sana lagi po nating piliin yung second option. Maging game changer tayo. O may mawawala ba sa inyo kapag naging kind tayo? O lalo na sa mga kapamilya natin, 'di ba? Sa mga kamag-anak natin, 'di ba wala naman, actually madadagdagan pa nga. O plus points sa langit. Ay nako, ang karma nandyan lang po yan. Ganyan din yung mga tinatawag nating good karma. So kung kaya natin maging mabuti sa ibang tao, bakit hindi mo kaya maging mabuti din sa pamilya mo, dyan sa mga miyembro ng pamilya mo, no? Bait mo sa labas pero sa loob grabe kang sumagot sa nanay mo, sa tatay mo, sinasabi ko sa'yo. Magagalit talaga ako sa inyo yan, like super legit and all. Nako, buti na lang nandito ang ACS para bigyan tayo ng pampalamig ng ulo. Dahil eto na mga kabisyo, i-a-announce ko na ang maswerteng tsuper na nanalo ng 1.5 sa ating... Ay parang ayaw niya. Love knows no boundary. Ayan. Mga kabisyo, eto na po ang maswerteng tsuper na nanalo ng 1.5. Walang iba kundi si Manong Tsuper na minamaneho ang Grab na kotse na may plakang NEY 8346. Si Manong Roberto Kempis. Ay... Congrats Manong, hintayin lang po ang aming tawag para makuha ang inyong premyo. Maraming salamat sa ACS Charm, Fabcon, Purple Eternity. Tutok lang po kayo dahil malay nyo, kayo na ang susunod na manalo ng 1.5 dyan. Ipapasa ko na ang usapang ito ha. Sa paborito ninyong kumikinang na duo, Nicole Yala at Diego Bandido para sa mas makinang na tanghali. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!